Samahan si Cris Lorenzana, Trainer at Chief Inspiration Officer ng Training Edge Incorporated, sa isang oras na seminar sa radyo na magbibigay inspirasyon upang lalo pang mapaganda, mapasaya at mapaunlad ang ating buhay. Winner ka, Pinoy! Don't quit before your miracle! Makinig, makilahog at sumama sa talastasan dahil ang programang ito ay para sa'yo. So if you're lost and on your own, you can never surrender. Hindi ka naman talaga nag-iisa. Winner ka, Pinoy! If your path won't lead you home, you can never surrender. Winner ka, Pinoy! Kada araw ng Linggo, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, dito lamang sa DZXL 558. Winner Ka Pinoy Sunday, everyone. Welcome to Winner Ka Pinoy. August 28, 2022, dear friends. At bukas po ay ipagdiriwang natin ang National Heroes Day. And so today, nako, ang ganda po ng ating pag-uusapan. Samahan niyo po ulit ako ng isang buong oras. Kasama ko po sa ating stasyon ngayon, sila Miss Jane Martin, Justice Martinez, si Mr. Erwin Makatangay, Eloisa Jane Palermo, and Miss Alegria Galimba. Thank you, team, for assisting me. I'm broadcasting today through Zoom po kasi talagang nahihilo ako at hindi ko gustong mag-drive ng nahihilo. My vertigo is attacking me today. Siguro po dahil sa sobrang dami ng stress ko the past days, but happy stress po yon, all good stress. Ang ganda po ng ating pag-uusapan, mga kaibigan, pero bago po yan, binabati ko po kayong lahat na magandang tanghali, masayang linggo. Kung ano man po ang inyong ginagawa ngayon, sana ay nasa maayos kayong kalagayan. Kung kayo man ay nanonood sa Facebook live stream, YouTube live stream, or hindi kaya nakikinig sa inyong mga radyo, maraming salamat po. Ayan. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay surrender, about surrender. At yun po yung isa kong pa-contest today, yung sino yung pinakamaganda ang halimbawa or paliwanag sa salitang surrender sa ating wika. Kasi ang pag-uusapan natin ay surrender to what is. Ang sa akin po dyan is... Ang surrender is ipagpaubaya, yun ang akin. Parang hayaan na natin yung kung ano yung nangyayari ngayon. Yeah, that's for me. Pero alam nyo naman po, hindi ako magaling mag-Filipino, di po ba? So surrender to what is and say yes to life. Yun po ang pinakamahalaga. Surrender to what is and say yes to life. Ay, bigan, today is the last Sunday of August. We're entering September already. At naku naman, kami po ay masayang-masaya at ako ay talagang very, very proud to be a part of the Radio Mindanao. Ano may pronunciation ko? Mindanao Network. We're celebrating 70 years of serving millions of Filipinos all over the world. Po ah. So happy 70th anniversary, Radio Mindanao Network. After so many years, 9 years of being with RMN and being with DZXL 558, nako, alam nyo naman po, ramdam nyo naman po siguro talaga yung hangarin ng Radio Mindanao Network, especially my station, of course, DZXL 558 Manila, na pagsilbihan tayong lahat. Ayan po. At mga kaibigan, ang Winner Ka Pinoy ay hatid sa atin ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant at anti-tumor more properties na tumutulong maiwasang tubuan ng bukol ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika at ngayon ay available na po sa South Star Drugstore, Watson's Pharmacy at The Generics Pharmacy ang Santon Plus Herbal Capsule. Kaya mga kaibigan, kapag bumibili, hanapin po yung may tatak Yes to Health para makasiguro, o hindi kaya Doc Samaritan kapag bumibili.
Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo, kaya't bumili na ng Mighty C at Santon Plus Herbal Capsule. Para sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL sa 0927-499-1276 at hanapin si Mr. Ray Albesa. O hindi kaya, pwede po kayong pumunta dito para bumili sa DZXL 4th Floor, Guadalupe Commercial Complex, tapat lamang ng MRT Guadalupe. There, dear friends! Surrender to what is. Huwag na nating, hindi po talaga lahat ng oras ay pwede tayong makipaglaban. Sinishare ko po ang ating live stream sa aking Facebook wall, pero bakit hindi ko magawa? Hindi ko po siya ma-share. Pasensya na po sa mga nag-aabang. Eto na, finally, there we go. Well, gusto ko po munang magpasalamat sa lahat ng naging participants ko this week. Lahat kayo, die whole leaders. We are one, Ichiban! Kahapon, pause na pause ako dahil the whole day kaming magkakasama. We talk about leading with impact. Nako, amazing! Daiho leaders, maraming salamat. And Daiho, thank you for trusting me for so many years already. Congratulations, Jean, for organizing it so well. Jean, Alomia, at ang ating mga honor graduates, Noemi, Juvie, EJ, at kayong lahat, maraming salamat for a wonderful day. Thank you also to PIMS Corporation and My Brush. Maraming salamat for the chance to serve you and stay amazing, and I hope that you are always going to be the best possible version of you at work and also in your personal lives. Ayan. And so, nako mga kaibigan, yung ating pag-uusapan ngayon, surrender. And accept that whatever is happening in this moment is working on your behalf. Yun po talaga lagi ang paniniwala ko, na kung ano man ang nangyayari sa atin ngayon, hindi yan nangyayari para saktan tayo or pahirapan tayo. Nangyayari yan para buuin yung ating pagkatao, or hindi kaya para matuto tayo. Alright, dear friends, so send me your messages at 0976-014-5041. Alright, dear friends, 0976-014-5041. Pwede rin po sa aking personal number para sa inyo na nakakaalam ng aking number. Surrender to what is. Parang si Miss Jo Olorosissimo, naalala niyo yung interview ko sa kanya dati na nung hindi na kayong operahan, wala nang lunas yung pagkawala ng paningin niya, nabulag na siya talaga. She just surrendered to what is. At niyakap niya pa rin ang buhay. So yan ang aking encouragement for you today, dear friends. Surrender to what is. Andyan na yan eh. At yakapin ang buhay. Tatanda at lilipas din tayo. Surrender to that as well. Parang tumatanda po tayo everyday. Taon-taon na dadagdagan yung edad natin. May mga iba sa atin na kung ano-anong ginagawa, nagpapabanat ng mukha para hindi magkaroon ng wrinkles. Ako po, marami ng wrinkles, ha? Hindi lang kita kasi may ilaw sa harapan ko. Pero we surrender to that as well. Isusurrender natin yung kagustuhan natin na hindi tumanda. I mean, mangyayari at mangyayari talaga yon. Surrender to what is. At dahil dyan, I would like to greet the singer of our theme song, Winner Ka Pinoy, Mr. Ariel Misciano. A happy 60th birthday on August 30, 2022. Sir Ariel, nako, maraming salamat, ha, sa biyayang ibinigay mo sa Winner Ka Pinoy. At nakakatuwa siya kasi nung pinadala niya sa akin yung message niya about his birthday, sabi niya, another phase of my life. O di po ba nakakatuwa? Parang walang masyadong, hindi yung, ay, matanda na ako, or ito, he just said, 60th birthday ko on August 30, senior citizen na another stage in life.
Nice, isn't it, dear friends? And so, Mr. Ariel Misiano, we celebrate with you and we thank God for the gift of your life, and may you always be well for so many, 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 many more years para marami pa po kayong mapasaya sa inyong paglilingkod sa Abra de Ilog at marami pa kayong mapasaya sa inyong napakagandang boses, which we will play later on. Ayan. And ako, kumalapit lang po sana ang Abra de Ilog, eh, kahit hindi ako imbitado. Pupunta po ako dyan para makipagdiwang kasama kayo. So, lahat po na nagsiselebrate ng inyong mga birthday, ngayon, bukas, 30 hanggang sa the whole month of August po, happy birthday to you. And I would like to greet Colonel Clark Abiliera, the father of my son, Janil, a happy birthday tomorrow as well. Ayan, mga kaibigan, surrender. Surrender is faith. Yun bang matuto tayong magtiwala that everything is going to be well? Surrender. Parang kunyari po, di ba, pag sumakay ka ng sasakyan, you surrender to the skill of the driver. Parang kahapon yung mga participants ko, sabi ko sa kanila, ang mahalaga sa pag-aaral ay nagagawa natin yung ating inaaral. And lalagay natin sa pagkilos. So, ako ang bahala doon sa... Sisiguraduhin ko na may matututunan kayo. Sisiguraduhin ko na makakakonect kayo sa ating material. Pero, gagalingan ko so that yung maalala nyo talaga, I surrendered to that faith na kakayanin ko yon. And they surrendered to my word also na, sige, the whole day mo kaming kakausapin na, so galingan mo para hindi kami antukin. Surrender. Surrender to what is, andyan na yan eh. And then, say yes to life. Alright, dear friends? And so, marami akong inihanda para sa inyong lahat ngayon. At ito yung isang na gustuhan ko talaga. Let go of your attachment to what you think should have happened. Or should happen. Ito ang dapat mangyari. Tapos hindi nangyari. Oo, edi nagalit ka. Nasira na yung sayo, yung iyong saya. Kunyari, may nangyari nung nakaraan mo na hanggang ngayon hindi mo pa rin matanggap. Pwede ba natin yung hayaan na? Pwede ba natin yung palayain na sa ating puso, kaibigan? How's that now? Can we surrender? And let go? And say yes to life? Parang yung isda lang, di ba? It swims with the current. It goes with it. Parang tayo din, pag nagsiswimming, naalala ko pa nung bata ako, pupunta kami doon sa Karayan, ang tawag namin sa Ilocano yun eh, river. Pupunta kami doon. At naku, mahirap po minsan talaga makapag-away sa current ng river. Kaya nga po maraming nalulunod minsan, di po ba, because of the river's current. Pero kapag matuto tayong umagos kasama yon, and minsan mas gumagaan, ano po. So mga kaibigan, marami po sa atin ngayon yung nababagabag sa dami ng ating problema. Kagaya nga sinabi ni Miss Lourdes Escaros kanina, nagtataka din ako, anong nangyayari? Bakit? Ay nako, so ngayon talaga, hindi na natin masyadong tatamisan. Titipirin na natin yung ating mga sukal at ating mga asin. What's happening now? And... sana nga po, ay hindi naman magtuloy-tuloy na ganyan yan. Di po ba, tumaas na nga ang gasolina, tumataas na nga lahat. Pero, pwede ko pa rin bang sabihin surrender to what is? Siguro po, no? Kasi, kapag magagalit tayo, habang kumakain tayo, baka di tayo matunawan, di ba? kung nagagalit tayo, habang nagdadrive, mahal-mahal ng gasolina, o makamamay, maaksidente ka pa. At gusto ko pong magpasalamat pala, well, sa lahat ng drivers na sumusundo at naghahatid sa akin dito sa Makati papunta sa aking mga training venues the past days. Pero I would like to especially greet, well, Mr. Jay Conanan ng Daiho. Kahapon talagang alagang-alaga ako. Pwede akong matulog sa sasakyan dahil I felt very, very safe. So, Mr. Jay Conanan, thank you so very much. At, well, wherever you go, whatever time of the day it is, sana ay lagi kang maayos. Ayan. At gwapong-gwapo pa rin. Ah, diba? We are number one. Ichiban. Ayan. So, thank you. At kung nasang golf course ka man ngayon, nakalimutan ko na, I hope that you are enjoying the scenery there. Ayan. While listening to Winner Ka Pinoy. Ayan. So, Mr. Jay Conanan, God bless you always there. So, mga kaibigan, surrender. Hindi ito act of weakness.
Eh, pag nag-surrender ako, edi talo na ako. Hindi naman po weakness ang pagsabi na andyan na yan eh. It is at, as it is. It is not a weakness. It is actually courage. It is actually bravery. Alright, dear friends? So, yung ating isang contest ngayon ay dalawa ang contest natin ngayon at yung mananalo ay magkakaroon ng 50 pesos load or 50 pesos GCash. Pipili ka na lang. Yung una siguro is gusto ko na magbahagi ka ng kwento mo kung paano natuto kang magpaubaya at paano mo niyakap ang buhay at mas naging masaya ka dahil you surrendered, you let go. Nagpaubaya ka or hinayaan mong ang Diyos na lang natin ang bahala. And the second one is, syempre, yung ating laughter is power. Humor is your armor. O, doon pa rin tayo babalik, mga kaibigan. Meron pa rin tayong isang winner today. Okay, dear friends, ha? So, yung mga nanalo na last week, pwede po ba na magbigay naman tayo ng chance sa iba? Please po, alright? Para magkaroon naman ng chance yung ibang manalo. Ha? So, kung nag-participate na kayo last time, pwede pa rin naman kayo mag-participate. Pero, let's give the chance to others to win today. So, surrender. Actually, itong topic natin ngayon, inspired ito sa libro ni Eckhart Tolle na The Power of Now. Kasi isa to sa mga libro na talagang nakapagpabago sa pananaw ko tungkol sa buhay at sa pag-aalala at sa control na kailangan, kasi control freak din po ako dati. Nako, gusto ko kailangan lahat, alam ko lahat, nako, control ko, dapat itong mangyari, ganyan, hanggang sa natuto ako na, okay, sige. Sabi ni Eckhart Tolle, all the power you have is in the now. Ito lang po, ito lang. Wala tayong power na baguhin yung nakaraan, tapos na yon. Pwede kang magalit, pwede kang magmukmok, pero tapos na yon. Water under the bridge. Pwede tayong mag-alala tungkol sa kinabukasan, tungkol sa pag-aalala natin, paano pag nagkasakit tayo, paano pag tumanda tayong walang ipon, paano pag di tayo nakahanap ng trabaho, paano na lang, paano. Pwede mong ubusin ang lakas mo, kakaisip tungkol doon, kaibigan, pero hindi noon mababago kung ano ang pwedeng mangyari. The power you have is in the present moment. Kaya yung libro niya, The Power of Now. Sabi niya, surrender to what is. Say yes to life. And see how life suddenly starts working for you rather than against you. Subukan mo lang, kaibigan. Sige na, subukan mo lang. Tanggapin mo na yan. Tanggapin mo. May diagnosis ka ba? Tanggapin mo na. Tanggapin mo yan. Ang pagtanggap naman ay hindi natin sinasabing talo na ako dahil tinanggap ko, no. The fact na tinanggap mo, ngayon pwede ka nang magsimula para gawan ng paraan yan. Paano ka gagaling? Ano ang aayusin mo sa iyong pangangatawan? Ano ang kakainin mo para kahit papano mas lumakas ka? Ano yung gagawin mo araw-araw? Magpapaaraw ka ba? Iinom ng mas maraming tubig? Kakain ng malunggay, ng ampalaya? Ano po kaya? Tatawa? Kaya nga po tayo merong humor is your armor, laughter is power segment. Kasi pag napatawa kayo talaga naman, parang kang uminom ng gamot. Pero walang side effect because laughter is real medicine. Okay, dear friends? So, surrender to what is in that moment in your life. Ano bang nangyayari sa buhay mo ngayon? Tanggapin na natin. Okay, dear friends? Huwag na tayong makipaglaban pa. Meron akong isang meditation na ginagawa na parang sinasabi doon is give up the need to control, to force, to battle. Give up the need. Give up. Isuko na natin yung kagustuhan natin na ipilit yung gusto natin or ipilit yung outcome na makakapagpasaya sa atin. Naku, kung may oras lang po tayong mahaba, ang dami kong ikikwento sa inyo kung gaano ako pinalaya ng, okay, andyan na yan eh. Friends betrayed me, okay, andyan na yan eh. What do I do now? May mga tao na hindi mo mapagkakatiwalaan ng kanilang salita, oh, andyan na yan eh. What do I do now? Ang mas mahalaga, kaibigan, is tanggapin natin na nangyari na yon, pero huwag nating tanggapin na galit. Tanggapin natin, and then we ask ourselves, okay, ano na ang gagawin ko ngayon? Tinanggal ka sa trabaho mo. Ha? Tinanggal ka sa trabaho mo. Eh, isa ka sa pioneers. 15 years ka na dyan. Sama-sama ng loob mo.
Well, you can surrender, accept it, and say, well, siguro panahon na talaga para magpaalam at magsimula ulit ng bagong chapter sa aking buhay. At gumawa ng paraan so that, oh, I could earn better here. Tapos hindi ako ganun ka-stressed. Ay, nako, magagawa ko na yung talagang gusto ko. Right, dear friends? Surrender is not weakness. Letting go is not saying na para kong hinahayaang inapi nila ako, no. Sometimes, surrender means giving up, trying to understand, and being comfortable with not knowing. Yan ang sabi ni Eckhart Tolle. Sometimes, surrender means you give up trying to understand. Kahit di mo maunawaan, sige na, hayaan mo na. And being comfortable with not knowing. Alright, dear friends? Sabi ni Marianne Williamson, the moment of surrender is not at the end of life, it is at the beginning. So, huwag nating isipin na, well, sa araw ng mamamatay ako, di isusurrender ko na lahat-lahat sa ating Diyos. Susurrender ko na yung aking buhay. Siguro sa simula pa lang, we surrender. We surrender. Kaya, maraming pagkakataon sa buhay natin na we surrendered. Like ako, I surrendered when I was a young baby. I surrendered myself to the love of my parents. Wala ka naman talagang choice. It is as it is. Nung nag-aral ako at lumayo ako sa lugar namin, I surrendered myself doon sa care ng aking auntie. You know, my auntie Bing, because I lived with her for a while. And then I surrendered myself to the care of my school. Di po ba? So, there's always that moment in our life na magtitiwala ka because that is really the best option there. Okay, dear friends? So, eto nga. Gusto ko itong sinabi na to ni... Sino itong sabi nito? Wait lang po ah. Si Sarah Geringer sa kanyang website na sarahgeringer.com. Sabi niya, lay it down in front of God every day. Pag daw meron kang mga anxieties, mga takot, mga stress, mga hinagpis talaga, mga hinaing sa buhay, lay it down in front of God every day. Para daw i-imagine mo yung sarili mo na inililipat mo yung bigat, yung problema mo, yung hirap mo sa mapagmahal na mga kamay ng ating Diyos. You give it to His capable hands. Nice, isn't it, dear friends? I'm going to, be reading your messages in a while. And meantime, it's already 11:30 in the morning. At nandito pa rin kayo sa inyong paboritong programa. Tuwing Linggo, Winner Ka Pinoy sa DZXL 558 Manila. 11:31 na po pala. Ayan, okay. Ang aking relo ay late. And so, dear friends, ang oras na ito ay hatid sa atin ng Santon Plus Coffee Mix. Mahilig ka bang uminom ng kape pero nangangamba ka na baka maapektuhan ang iyong kalusugan? Narito na ang hinihintay nating kape, ang Santon Plus Coffee Mix. Napatunayan ng mga eksperto na ang Santon Plus Coffee Mix ay makakatulong na patibayin ang ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Ang Santon Plus Coffee Mix ay may sangkap na mangosteen, malunggay at soya na makakatulong na balansihin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom na ng Santon Plus Coffee Mix ang kape na gagabay sa iyong kalusugan. Mabibili sa Watson's Pharmacy, South Star Drugstore, The Generics Pharmacy, at sa iba pang mga butika. Para sa tanong, reservation at delivery, tumawag lamang sa 0927-499-1276 at hanapin si Ray Albesa. Say yes to life, dear friends! At ang paraan lamang para mauuhan natin ang buhay araw-araw is to surrender. Surrender. Pag mahirap na talaga, hindi natin kailangan makipaglabang mag-isa. Kaya nga po, linggo-linggo, nandito ako para iparamdam sa'yo na minamahal ka, para iparamdam sa'yo na may kakampi ka. Linggo-linggo, hanggat kaya, kinakantahan kita, di ba? Kinikwentuhan kita para ma-realize mo na kaya nating pagaanin ang buhay. At kaya nating magtiwala sa mas malakas kesa sa atin. Tipo ba? Kung ano man pong Diyos ang ating pinaniniwalaan, mas maganda minsan na ialay natin yung ating pag-aalala. Tipo ba? Na you've given your best, that's it.
Miracles start happening in our lives. Usually po ah, kapag empty na yung ating kaisipan, kapag malaya na tayo sa sobrang pag-aalala, sa sobrang galit, sa sobrang, alam niyo yung sama ng loob sa lahat ng nangyari sa ating hindi maganda. Kaya nga, ito maganda sabi ito ni Deepak Chopra. Spiritually, no action is more important than surrender. Surrender is the tenderest impulse of the heart, acting out of love to give whatever the beloved wants. Surrender is being alert to exactly what is happening now, not imposing expectations from the past. Surrender is faith that the power of love can accomplish anything, even when you cannot foresee the outcome of a situation. So, maganda po to, maganda po. Pwede ba na we surrender to love? Alright, dear friends, we surrender to love. Kapag ipinaubaya natin ang ating sarili, yung ating kaisipan, yung ating mga pangarap sa pagmamahal, miracles will unfold in front of us. Alright, dear friends? At kung nahihirapan tayo, nako, lagi pong may pag-asa. Sabi nga natin sa Winner ka Pinoy, di po ba, lagi nating sinasabi, never surrender. Never surrender. Kaya nga, mamaya, meron akong patutugtuging kanta sa inyo mga kaibigan at para ito sa mga tao na ngayon ay hindi maintindihan kung ano yung nangyayari sa kanilang buhay. Sunod-sunod, masyado ang problema. Hirap na tayo talaga. At minsan tinatanong na natin ang ating Diyos na, bakit? What's happening? Why? Why does it happen to me? Bakit? Why does it happen to my children? Lord, nagdadasal naman ako. So, dear friends, there will be times in our lives na hindi natin maintindihan. Minahal mo naman ng sobra tong tao na to. Kulang na lang, ibigay mo lahat na meron ka. May iparamdam mo lang ang pagmamahal mo sa kanya. Pero niloko ka pa rin. Pinagpalit ka pa rin. Iniwanan ka pa rin. And then here I am telling you, surrender, my dear. Surrender to what is. Hayaan mo na. Andyan na yan eh. And say yes to life. Siguro next time, mas mag-ingat ka sa taong pipiliin mong mahalin. Okay kaya yun? Because you see, at the end of the day, isang tao lang ang kontrolado natin sa ating buong buhay at tayo lang yun. At malay mo, with surrender comes power in your life. With surrender comes miracles. Alam niyo ba na, eto natutunan ko to sa sarili kong buhay na hanggat magkikling ako, hanggat gusto ko na, no, please, wag, please God, sana wag magbago to, sana wag mawala sa akin to. Parang grabe yung tension ko, di ba? Grabe yung nervous ko na baka nga mawala. Oh my God, anong gagawin ko? Ano na lang? Parang nung inisip ko na, oh, it's okay. Kung di ka para sa akin, hindi ka para sa akin, then I let you go. Kaya kaibigan, ha? Alright, let's say yes to life. Okay, surrender to what is. At, nako, at lagi kong ipinapangako na hanggat kaya, ay ako ikakantahan ko kayo pero bago po ko kayo patugtugan itong magandang kanta na to ni Michael Learns to Rock na It's Gonna Make Sense. So yun pong nanonood sa ating YouTube live stream at Facebook live stream, mamumute po to but you can shift to YouTube at pakinggan nyo lang po It's Gonna Make Sense para and then stay tuned. Okay, pagtapos po ng kanta babasahin ko na yung inyong mga entries, yung inyong mga jokes but may mga times po talaga na isipin nyo, ang hirap naman nung sinasabi ni Cris. Oo po, mahirap talaga kasi kahit ako din, ilang taon ko rin naman tong inaral gawin. Tapos sasabihin nyo sa akin na, how do I surrender to abuse? How do I surrender to people taking advantage of me? Hindi po yan ang definition ko ng surrender. Hindi po yan yung sinasabi ko na hayaan na lang natin or ipagpaubaya. Ang sinasabi ko po na surrender is nasa context ng wala kang magagawa. I surrender to the sun because I couldn't tell the sun, please, could you shine brighter? I surrender to the flow of life kasi
That's how it is eh. So ang sinasabi po natin surrender is ipagpaubaya natin sa mas makapangyarihan sa atin yung mga bagay na hindi natin kontrolado. Pero kaibigan, kapag inaabuso ka, may magagawa ka dyan. Pwede mong sabihin, enough is enough. No. No. Pwede kang umalis. Pwede mong sabihin, stop. You know, this is not acceptable. Right, dear friends? Okay, kasi baka mami may mag-message na naman sa akin na, Cris, ano yung sabi mo? Ayan, okay. Hmm. Sabi nga ng kanta na It's Gonna Make Sense by Michael Learns to Rock. Sabi niya, ano nga ba ito? Life comes in many shapes. You think you know what you got until it changes. And life will take you high and low. You gotta learn how to walk and then which way to go. Every choice you make when you're lost, every step you take has its cost. After you clear your eyes, you'll see the light somewhere in the darkness. Naubos ako kasi gaw ng Ichiban kahapon. Kaya nga kaibigan, sinasabi sa kanta na bawat pinipili mo, bawat akyat ng buhay mo or pagbaba, life will present to you many shapes. Minsan bilog, minsan square, di ba? At sabi nga dito, somewhere in the darkness, after the rain has gone, you'll feel the sun come. And though it seems your sorrow never ends, someday it's gonna make sense. Life comes in many shapes. You think you know what you got until it changes. And life will take you high and low. You gotta learn how to walk and then which way to go. Every choice you make when you are lost, every step you take has its cause. After you clear your eyes, you see the light somewhere in the darkness. After the rain has gone, you feel the sun comes. And though it seems your sorrow never ends, someday it's gonna make sense. Tears you shed are all the same. When you laugh till you cry, all broken down in pain. All the hours you have spent in the past, worrying about a thing that didn't last. Everything you saw played a part in everything you are in your heart. After you clear your eyes, you
Surrender to what is, dear friends. Surrender to what is. Surrender to the now. Someday it's gonna make sense. It's going to make sense. Beautiful song there by Michael Learns to Rock. Someday it's gonna make sense. So, dear friends, it's gonna make sense. It's going to make sense. Kaya minsan, ang dami nating tanong na walang sagot. Pinili ko po talaga tong topic na to because last weeks, we talk about the power of questions. Questions to inspire action. Kaya lang may mga times sa buhay natin na meron tayong mga tanong na walang sagot at hindi natin alam kung saan tayo makahanap ng sagot. Surrender to what is. Alright, dear friends, someday it's gonna make sense. Kaya ang pwede lang natin gawin ngayon ay tanggapin. Magdasal, di po ba? Magtiwala. At alagaan ang ating kalusugan. First and foremost, kalusugan ng isip, ng katawan, ng damdamin. Alam po natin lagi na mas mahalaga ang kalusugan. At para maiwasan ang mga sakit, dapat epektibo na food supplement ang gamitin. Santon Plus Gold. Mas pinahusay, mas pinagaling, mas pinabisa dahil meron itong extracted na mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic, spirulina. Kaya mas epektibo na makakatulong sa diabetes, maruming dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. Santon Plus Gold. Para sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL sa Santon Gold Hotline 0927-499-1276 at hanapin si Mr. Ray Alvesa or pumunta ng personal para bumili dito sa DZXL 4th Floor Guadalupe Commercial Complex, tapat lamang ng MRT Guadalupe. Surrender to what is, dear friends. At panahon na po para basahin ang inyong mga messages. Ayan. There's a... Oh, thank you so much, Mr. Jay Conanan. That's a Eagle Ridge Golf Course siya. Enjoy your day there. Ayan. And I would like to read the message from Mr. Hubert Roble. Sabi niya, hello, Miss Cris. Nais ko lang ibahagi ang Bible verse bilang karagdagan sa iyong tinatalakay sa kasalukuyan. Roma 8 verse 28, alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa mabuti, kasama ang mga nagmamahal sa Kanya, silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Eh, this is so beautiful. Thank you so much, Hubert. Thank you. And let me now check kasi ang bilis ng oras. Let me see. There is a message here from Ray Jo Galang. There are moments in your day when you don't understand life. Say the situation or response of people are the moments of surrender and acceptance. Okay. Hindi ko masyadong maintindihan, but yes, okay. Whatever happens in your day is are moments of possibilities for acceptance. Ayan. Tingnan ko muna yung mga nag... Hello, Eileen Motil Garces. Hello, Miss Eileen! Nasa Daiho ako hapon. Ayan, na-miss na kita doon. O, diba? I miss you too. Oh, sayang. Well, anyway, I hope you're well. Ayan, there is a message here from June Romel Javier. Na-joke ko na to dati, pero i-joke ko ulit kasi ikaw lang ang nagpadala ng bagong entry. Or I mean, bagong tagapakinig na nagpadala ng entry. Sabi ng teacher, give me colors beginning with letter M, sabi ng pupil. Maroon, sabi ng teacher. What else? Sabi daw ng ngongo. Blue, brown, black, mink, violet. Sabi ng teacher, Melly good. Ayan, malakmakan daw. Okay, June Romel Javier, thank you so much for this. Okay, nice. Sige, let me see if there are other messages here on my phone. Okay, sige. Right there. Let's take a look at the other phone. Pwede pa rin po kayo magpadala ng message sa 0976-014-5041. Ay, naku, marami na palang messages. Ayan, Cris. Eto, tingnan natin. This is from Teresita Manuel ng Quezon City. Sabi, Iho, magpapacheck up ako sa mata. Masyado nang malabo. Sabi ng lalaki. Naku, Lola,
Malabo na nga po talaga yung mata mo kasi hindi po ito clinic. Talyar po ito. Okay. Thank you so much, Miss Teresita, for that. Let's see. There is a message here from Maureen Orbe ng Santo Tomas, Pasig City. Magandang umaga po, Ma'am Cris. Para sa akin, ang surrender ay katulad rin ng pag-give up. Kung nararamdaman natin na mukhang surrender na tayo, isipin na lang natin ang mga pangarap natin upang tayo ay patuloy na lumaban. Kung surrender na magpahinga at magnilay-nilay lamang at pag okay na, tuloy lang ang buhay. Salamat po. Hey, thank you so much, Maureen. This is a beautiful perspective you shared. Alright, tingnan natin. Sino naman ito? Wait lang po. This is from Lorena Larpaap ng Bukawe, Bulacan. Ang karanasan ko po ay ipaubaya na lang natin ang mga pangyayari na hindi natin kayang kontrolin. Tulad ng nangyayari sa tatay ko, inaalagaan namin ng maayos pero ang nangyari, lagi pa rin siyang nasa hospital at bedridden. Kaya ipinaubaya ko na kay Lord kung ano ang pwedeng mangyari sa tatay ko dahil sa pagpapaubaya ko, gumaan ang pakiramdam ko at hindi na ako nag-aalala. Thank you. From Lorena Larpaap. This is really nice, Lorena. Alam nyo, minsan, alam po, totoo yan. Minsan napapahina tayo ng ating hindi pagtanggap. So, I pray for your father as well. Sana kung hindi man gumaling, kahit gumaan lang yung pakiramdam. Ayan, this is a beautiful message from you. Alright, this is from Rodelio Penaverde. Muslims against government surrendered, but now their surrender gets the success. Thank you for sharing that. Now, this is from Dexter Buenafe of Lipa City, Batangas. Ano ang tawag sa computer na nakakatawa? Ang sagot daw, laptop. Pwede, Dexter. Mukhang may pag-asa tong entry mo, ha? Laptop. Pakayabot nga yung aking laptop. Okay, sige. Tingnan natin mamaya kung sino ang mananalo sa ating contest today. This is from Josie Dagupan. Sabi niya, Cris, good morning. Kapag at the moment wala kang makitang solusyon sa iyong problema, then leave yet accept the problem. Isuko mo kay God ang problema and be at peace with Him at maging masaya sa mundo. It's beautiful, Josie. Thank you so much. Thank you. Alright, so uy, meron pa palang maraming message dito. Oh, okay. This is from Arvin Escario sa Taytay Rizal. What do you think the word love means for us? Is love more about pleasure or self-sacrifice? Arvin, I think you know the answer to your question. And I would leave you to think about that na sa buhay mo ba, ano ba ang pagmamahal talaga? Alright? Okay. There is a message here from... Hey, managdoble lang pala. Sandali po ah. Okay. Dahil konti na lamang po yung ating oras, nako, sorry po, hindi ko na mababasa yung mga iba na double entries at last week ay nanalo na kayo. So, sige, let me now announce kung sino ang mananalo. Lorena, you win either 30 pesos load or 30 pesos, 50 pesos load or 50 pesos GCash, ha? Para sa iyong sharing today about your father. Okay, Lorena Larpaap, send me your number later, ha? Kung anong gusto mo, GCash ba or load. Ayan, meron pang pahabol, si Tess Alcantara. Ano ang ginagamit ng mga unggoy kapag naglalaba? Ang sagot daw, edi, washing matching. Pwede, Tess Alcantara, hirap naman akong mag-decide nito. Meron pa isang pahabol from Maris Rosco. Sabi, good morning Ate Cris, ito ang joke ko. Ano ang paboritong sport ni Dracula? Ang sagot Eddie, badminton. Nako, hirap na hirap po talaga ako. So, sino po ba sa tingin niyo ang dapat manalo today? Ha? So, siguro this time, let us choose si laptop entry. Ha?
Sino ba tong Dexter. Okay, Dexter, send me your message. You are going to be our winner today. Panahon na naman po ulit para magpaalam. Naku mga kaibigan, ang bilis po talaga ng oras. Maraming salamat, Alegria, Eloisa, Erwin, Justice, Jane. Thank you so much for joining me today. At maraming salamat mga kaibigan sa inyong mga pinadalang mensahe. Yung iba hindi ko na mababasa. Please send me again your messages next week. At I greet you all with much love. At ako ha. At patutugtugin ko na po yung ating kanta na kinompose for us by our birthday celebrant, our 60-year-old celebrant on Tuesday. Enjoy your happy birthday, ha, Sir Ariel. At nako, I wish for you a day filled with laughter, a day filled with gratitude. And dear friends, enjoy this beautiful song of Mr. Ariel Misiano, Winner Ka Pinoy. Di tayo mangma, ay may talino rin. Mamuna tayo sa bawat larangan. Bawat Pinoy, may galing, may kakayahan. Kaya ng lutasin, lahat ng mga hadlang. Tayo'y magkaisa, tayo'y magtulungan. Winner ka Pinoy, winner ka Pinoy, winner ka Pinoy, winner ka Pinoy. Umagaan lahat ng mga problema, kami naririto, kayo'y may kasama. Halina't bumangon, tayo ay kumilos na. Naghihintay sa atin ang bagong umaga. Winner ka Pinoy, winner ka Pinoy, winner ka Pinoy, winner ka Pinoy. Mamuna tayo sa bawat larangan. Bawat Pinoy, may galing, may kakayahan. Kaya ngang lutasin lahat ng mga hadlang. Tayo'y magkaisa, tayo'y magtulungan. Winner ka Pinoy, winner ka Pinoy, winner ka Pinoy. Sabi nga ni Miss Judeline Hernandez, surrender and trust yourself to the same unseen benevolence to see you through the dark and to wake you when the time comes with new hope, new strength into the return again of light. Maraming salamat mga kaibigan ha sa pagsama ninyo sa akin na isang buong oras. Ang Winner Ka Pinoy ay inihatid sa atin ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong maiwasang tubuan ng bukol ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika at ngayon ay available na po sa The Generics Pharmacy, Southstar Drugstore at Watson's Pharmacy nationwide ang Santon Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang po yung may tatak Yes to Health or Doc Samaritan kapag bumibili. Sabayan din ng pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo kaya't bumili na ng Mighty C
at Santon Plus Herbal Capsule. Para sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL sa 0927-499-1276 at hanapin si Ray Albesa. O hindi kaya pumunta ng personal para bumili dito sa DZXL 4th Floor Guadalupe Commercial Complex, tapat lamang ng MRT Guadalupe. Dear friends, surrender to what is and say yes to life. Sabayan niyo na po ako. Sikapin nating maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. At huwag mong kakalimutan, kaibigan, ha? Winner ka. Winner ka, Pinoy. Sumain niyo ang isa na namang makabuluhang palatuntunan sa radyo. Winner ka, Pinoy! Muling umantabay sa parehong oras, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lamang sa DZXL 558. Winner ka, Pinoy!